Kamusta kaya itong deliver natin? Okay pa naman. Mukha pang fresh. Mas fresh pa kasi sa akin. Pang ano na natin to? Pang 5. Pabalik na ng ano to eh. Alabang. Hindi pa pala. Na-drop ko na yung ano guys, pang-apat nating booking. Dito sa Antipolo, galing ng ano, St. Luke sa may Quezon City. Tapos syempre, walang booking pa dito eh. Bumili muna ako ng ice cream. Avocado flavor saka ano, saka cheese. Quezon. Pero sarap ah. Sarap. Nasa Antipolo rin ako eh. Sarap oh. Lasa-lasa yung avocado niya. 20. Kaya lugi. Yung nagsisigumili ako nito, sarap eh. Masarap. Tapos yung avocado, masarap. Sarap ka. Masarap siya. Parang ano siya, hindi siya ordinary yung ice cream na yung sa Maynila pag bumibili ako ano eh. Yung parang magaspang. Masarap oh. Pinong-pino siya. Masarap yung ice cream dito sa Antipolo ah. Sarap nga. Sarap. Hindi ako makamubun eh no. Sarap yung ice cream ah. Sarap nga. Sarap siya guys oh. While waiting ng ano, booking. Sana bigyan ako pa Maynila o kahit pa saan. Masarap siya. Masarap. Napalayo tayo eh. Ito yung ano pag wala kang planner. Lalayo. Sarap nga. Grabe yung sarap ng ice cream. Yung ano, hindi mo inasahan na yung unexpected yung flavor. Siyempre, 20 lang. Hindi siya kutsu-kutsu ay lasa niya. Hindi kutsu-kutsu na ice cream. Pwede ko siyang ano eh. Siya katulad ng ibang ice cream na nilalako na ano. Ito ano, masarap oh. Masarap siya. Mas masarap pa sa ano ko sa Selecta. Mas masarap pa to sa ice cream ng Selecta.